Ayun, sabay tayo dyan mga kosa. Okay lang, Pasok ka dito, yan. Ito naman tayo sa usapang mag-asawa segment ng podcast ng Walk Life Vlog. Kasama natin si Warden, ang nag-iisang Warden. Dito tayo para makipag-chismisan ulit. Umiiyak yung mga bata. Be right back. Sarabay tayo dyan mga kosa. Ngayon ay December na. Pero shoot namin to ng January. Joke lang, mali. Basta hindi ko siya backup dude. Pahabol sa last vlog. Oo. Basta pag napanood niyo yun, hindi talaga. Totoo yun. So, gawa lang ng gawa na naman. Sarap mo dyan mga kosa. Ito yung susunod na question ko kay Mayores. Mas gusto mo yung yung hindi ka gumagamit ng pera ng household. Ayun na last question yun, no? Oo, sa akin na last question yun. Teka. Halika. Ay. Doon na lang.